Another day, another budol na naman tayo sa Shopee. So, etong napamili ko pala guys is mga gamit para sa pag-vlog. Kasi nga nahihirapan ako mag-vlog guys kasi ako nga lang mag-isa. So, napag-decidean ko nga nang bumili nito. Pero Shopee finds to guys. Kaya useful siya sa mga small vlogger na katulad ko. Ayan. So, naiwan kasi yung mga yung mga gamit ko sa probinsya guys, kaya kailangan ko na naman siyang bilhin. So ayun guys, let's go. So ito yung guys, yung napamili ko guys. Ayan. Siya. Oh, ayan siya guys. Ito yung, ayan guys. Ito yung selfie ring light. Tapos itong tripod. Parang sira-sira ng parang naman pink box guys. Sira-sira. Ang dami kong biniling ganito. Tignan ko sa'yo. Tignan pa. Tignan ko sa'yo. Ay, free lang ata ko. Ay, kung free lang ata nila to guys. Oh, ayun. Guys, ayan. Multi-function tripod. Ayan. Tapos, saan natin? Free lang pala yung isa. Ayan. Para may pang-vlog. Matibay ito guys. Meron na kasi akong ganito. Ayan. Ayan siya guys. At dalawa. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. 360 degrees. Tapos, ito guys, selfie stick guys. Oh, pwede pala pa sa kala ko pwede sa 425 to 1,250 mm siya guys. Working with. Ayan. Meter. Telemetry, picture, monofilm. Lang siya guys. Kasi i-stand na ito. Ito guys. Try mo nga ito. Try mo nga ito kuya eh. Yes. Ito. Ano ito? I-try mo eh. I-try mo nga ito. Ito pala yan. Ito pala yan guys. Kunin mo yung saksakan. Yung saksakan mo yan. Meron kasi akong ganito guys, pero masira yung palakihan din, hindi masira hanggang sa so guys, try natin. Bongga? Oo, ikasama din. So yun naman guys, thank you for watching.